YouTube daan, mga small YouTuber, at katulad ko rin na small YouTuber, para matulungan tayo, di ba? I-share natin yung mga natutunan natin. So, ngayon guys, gagawa tayo ng thumbnail para sa ating premiere. Ayan. So, punta tayo dito sa ating Kinemaster. Kinemaster to guys ha. Tapos punta tayo dito sa create new. Ayan, ang sukat ng thumbnail natin is 16 by 9. Ayan. Tapos, i-next natin guys. After natin ma-next, kailangan lagyan natin siya ng background. Ayan, image. Ilagay natin to guys na ito na lang. Ayan. Tapos, maglalagay tayo guys ng sticker. For example, sticker natin. Ang example natin, hanap tayo dito guys na maganda. Nalagyan natin ng heart. Ayan, ito tayo ng thumbnail kasi. Tapos, punta ulit tayo sa layer. Punta sa sticker again. Para back in left and right pala. Ayan. Lagyan natin ang mga heart din dyan. Para sa ating thumbnail, guys. Ayan. Tapos, punta ulit tayo sa layer, guys. Layer. Sulat natin, guys. Lagyan natin background. Lagyan natin ang background. Saan na ba yun? Background. Nalikwat ka na yung cellphone. Wala yung space. Background. Music. May 11 guys. Kasi yun naman talaga eh. Ayan. Tapos, lagyan palakihin natin guys. Anong gusto nyo na letters sa design? Ang gusto ko guys ay itong new wave. Ayan. Gusto kasi design nito eh. Para kasi nag-dance din yung design niya. Tapos, lagyan natin ng color. Ayan. Pero tayo dito guys, wait lang. Yan, diba? Click natin muna yan. Click muna natin yan. Tapos, kung anong gusto niyong kulay, pili lang kayo. Ang gusto ko dito is itong mustard color. Tapos, para mas maganda tingnan yung kulay niya guys, pero tayo sa outline. Ayan, nakita yung outline. T sign. Ayan. Pwede mo siyang palitan. Yan. Black. Gusto ko is, tatry natin yung white kung maganda. Hindi siya maganda. Okay din siya, guys. Tapos, lagyan natin siya guys ng glow. Ang glow natin, black na lang ang glow natin, no? Diba? Ang ganda siya. Tapos, kihanap tayo ng guys, ng sticker. Lagyan natin guys dito ng ayan, para sumasayaw. Ayan. Tapos lagyan din natin ng ilalagay natin dito. Ito. Basta maganda siya. Ay, bakit nawala? Palitan natin, guys. Check muna natin para balik ulit tayo sa layer. Kasi nawala yung nilagay ko dito sa kabila. Layer again. Tapos,
dito. Ayan, lagay natin dito, guys. Nilagyan din natin dito sa baba ng magandang design para naman the best sa ating music. Ayan. After nun guys, halimbawa na okay na yun sa yung ganyan, okay na yun sa yung ganyang design. Nakita niyo yung plus sign, nakita niyo dito guys, click natin to guys. Hindi siya plus sign, para siyang camera, ito. Tapos, pag click natin sa capture save, huwag yung capture clip kasi masisave siya dito, dapat capture save lang. Ayan, na-capture save na natin. Kaya guys di ba kanina ganito siya, marami siyang layer katulad ng stitch balloon, figure, workout female, live news, yan. So mamaya, balik tayo guys, create new. Ayan. Pansinin nyo guys yung capture. Okay, capture ako dito, click na rin yung capture. Okay na. Okay na siya, nakaset up na siya para sa ating thumbnail. Ayan. So, gagawin natin guys, balik tayo dito guys dito sa ano natin. Dito sa YT Studio. Ayan. Tapos, i-upload natin. Ayan. Check natin yung ditong check natin itong plus sign. Click natin yung plus sign, pencil. Tapos, pencil again, dito sa left side. Tapos, nakita nyo guys, custom thumbnail. Custom thumbnail. Hindi ko alam kung anong pagbasa niya. Basta pagkaalam ko, custom thumbnail. Ayan, click natin. Ayan, nakita nyo. O, diba? Napakadali lang ating paggawa ng thumbnail. Tapos, select natin guys. Select. Ayan. Tapos, i-on natin yung ating monetization. Kasi monetize na tayo guys. Sa tagal-tagal ng panahon, 1 year ngayon na monetize. Nagpapasalamat tayo kay YouTube. Okay na. Kasama ako nalalagyan ng ng description, tsaka add tags. Ayan. Thank you guys! Salamat! Sana ay mayroon ulit kayo natutunan sa aking paggawa ng aking tutor tungkol sa aking ano ba yun? Sa thumbnail. Kaya maraming salamat.